Good morning mga Repa Peeps. So, ngayon mag-unbox ako ng bagong gloves, Alpinestars. Yan. So, luma na kasi sa akong gloves, so kailangan bumili ng bago. So, ito na yan. So, tara! So, mga guys, ito na, i-unbox ko na ang aking Alpinestars GP Pro na bagong gloves, color neon green. So, ayan, ayan. So, tara. Ayan, ayan siya. Oh. So, may manual. Wow! Manual sa English, sa iba-ibang language. Itong leather na ginamit dito, tatlong klase. Sabi ng Alpinestars, dito Kangaroo leather mixed with synthetic leather tsaka sa Cowhide leather. So, breathable kasi may mga butas-butas. Ayan. At mayroon din siya air vents. Dalawa. Ayan. Mga air vents. Yung protective plastic niya gawa sa PPU plastic. May hinalo sila dito eh. Nabasa ko doon sa website nila. Nakalimutan ko lang. Ilalagay ko na lang doon. So, sa knuckles, sa wrist. Kasi ang maganda dito sa gloves na to, yung piniliit mo tsaka yung palasingsingan mo, safe na safe siya kasi may bridge. So in case ng crash, hindi mo aksidenteng mapipilay to, hindi madidislocate na ganyan kasi magkadikit sila. So, isa yun sa innovation ng Alpinestars. So, try ko sukat. Yung locking nito, meron isa dyan. Meron isa dito. Bali yung jacket mo, pasok dyan sa loob. At ganyan siya. Wow! Ang sabi nila, maiispatan mo yung fake na Alpinestars. Sabi sa shop na pinagbilan ko, pagka itong stitching na to, malaki, mga ganyan, hanggang ganyan. Ito kasi mas fine yung stitching niya. So yun daw yung isa sa basis. Hindi ko alam kung totoo yun, pero yun yung sinabi nila sa amin. Tapos yung padding niya, dito, plastic. Tapos foam, may re-reinforce sila sa foam eh. Tapos dyan, tapos ito Kangaroo leather. Yeah. So, comfortable siya, hindi siya mainit sa kamay. May air vent din pala siya dyan. Ngayon ko lang nakita. Wow! Sa knuckles. So, tatlo dito, dyan, saka ito. So,
pwesto. Isa pang maganda sa gloves na to, yung stitching niya nasa labas. Ito. O yung pag nag-ride ka, kahit nag-grip ka ganyan, walang pressure point sa daliri mo or sa palm kasi nasa labas lahat ng stitching niya. So, isa yun sa bonus ng Alpinestars. So, what are you doing? May leather pa siya. Mas maganda yung mga ganitong gloves kaysa yung mga mesh na mga mumurahin. Kasi pag na-aksidente ka, pumaskas na ganyan, wala na, butas na, sira na. Yung ganito may mga protection. Ito yung gloves na ginagamit ni Marquez sa MotoGP. Kaya ito yung tawag nila, Alpinestars GP Pro. So, ito yung unang version, pangalawang version. May isang version pa na nauna dito. Hindi ko masyadong alam yung difference eh. Pero ang sabi sa shop, ito yung pangalawang version. Pero may mas bagong version na. Yung aesthetic sa labas, halos pareho lang. Pero may iniba sila sa loob. Pero so far okay na to. Kasi hindi naman ako nag-racing eh. Pwede na to. So, yung price nito sa pera namin 4,500 baht to 5,000. May mas mahal na colorway dito, yung makulay na. So ito kasing gusto kong kulay kasi ka-turn na ng helmet ko, tsaka sabi ko nga sa isang video yung riding color ko gusto ko ganito, neon green, para in case na sa gabi kita. So yan, try ko yung isa. Yung size ng gloves ko na to, large kasi talaga yung sinusuot ko. So hindi siya ganun kasikip, hindi siya ganun kaluwag, okay lang. So, sulit ba? Sulit to. Kasi sabi ko nga, wag niyang tipirin yung riding gear. Kasi isa yan sa pinaka-importante kapag nag-ride ka. Isang mistake, hindi mo alam kung ano mangyayari. So, mas maganda na meron kang sure na matibay na riding gear. So, yun lang. And kung gusto niyo bumili nito, marami naman yung magbibili sa mga legit na bike shop. Makakabili kayo nito. And sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Hanggang dito na lang ang short unboxing review nito. Actually, hindi ko pa siya na-review eh. So, i-reviewin ko siya kapag na-ride ko na pang-ride ko na siya. Doon ko na lang sa ride isasabihin yung experience ko sa kanya. So, see you sa next video. Peace.